Susan Gutisan, animo maupay na pamata, suganan, animo naging kapalis, Mr. Alexander Indong. Damo ang salamat and more blessings sa inyo. Hangalan ng tubos ni Porlosano, kami nalilipay ang natin mga nagtatpong mga bisita, ang natin mga balikbayans, ang natin mga makarelay na lugar, sunod man ang natin mga provincial officials. Damo ang salamat sa inyong pagtampong ang natin mga municipal mayors. Hay different mga Eastern Samar municipality, damo ang salamat sa inyong pagkanin. Diyos magpalos kaniyo mga grasya naging sa burak ay ini ang makakabulik it amon pagpakaupay itong simbahan. In honor of Nuestra Señora de los Remedios. Thank you so much to our board members, our vice governor, our governor, our again, municipal mayors. Ewan na magkita na ko saon. Damo, once again, abukos nga mulupyohan ni Porlos. Amon kinasing-kasing, mapagpasalamat na niyo paghatag ang panahon nga ni Porlos. Sa susunod ng fiesta, thank you so much. Pang-closing remarks na sayaw. Honorable Ramirez and Honorable Ma'am Pinto,